Ito po yung gagawin natin ngayon, yung mattress na yan at ipaparking niyang dito sa tabi para hindi siya sagabal. Yan po ang gagawin natin ngayon, Nissan Sentra 2000 model. Hindi, pag pinatay hindi na i-start, nahihirapan po. Tapos palyadong yung makina, nagra-rattle. Tapos grounded yung motor pan niya. At hindi naman sira pero naugot yung kanya socket. Sentra to, no? Anong 2000 model. Ngayon, ang ano mo dyan, nagpugak-pugak na ganon. Tapos, sin-start mo, mi-start naman. Mi-start naman siya, minto na ako. O ngayon, ayaw na. Tumakbo, ko lang dito, tumakbo. Buti nakarating eh. Oo. Traffic pala doon sa kabila. Ngayon, ang ano dyan, pati yung sa Pati yung motor ano, pan mo. Yun. Pantay eh. Pati ito, no? Kaya damay na rin pati Ito, aircon tayo. ano natin. Hindi ko kasi nagamit ito tayo, nag-stock doon eh. Oo. Tapos, paano muna natin yung makina mo, no? Pa-start muna natin, no? Kasi start ko tayo. Kasi nga, start mo nga, kung meron. Wala. Hindi ko sana itakbo dito tayo, hanap sana ako ng ibang ano ba? Oo. Tatay DC yun ba? Pinigit ko na talaga. Oo. Kasi may pagkalaw ko to sa iba, mag-iiba naman. Oo. Yan naman, andar na yung makina mo. Ang pang ano mo niya, wala kang aircon. Walang aircon tayo eh. Pero okay lahat ko tayo eh. Ay check naman yan tayo, okay naman to siya. Oo. Ito lang yung ano ko. Binunod ko kasi yung tayo, nakaraan kasi. Ang battery pala, nag-bulls ko pala tayo. Ang battery mahina na siya. Oo. Kaya siguro nasisira, kaya magiging grounded. Ngayon, ano yun natin, no? Patay mo muna. Yun po, mandar na yung makina niya, no? Sige nga, subukan mo nga kung ano. Ay? Subukan mo nga. Aircon mo, no? Tandar ko makina tayo. Oo, sige. Aircon. Aircon mo. Namamatay, no? Sandali. Yung battery niya tayo ba? Malaki yan tayo eh. Oo, malaki. Okay lang yan tayo. Oo, Wala problema yan. Yan po, meron po siyang power. Tumiikot pa rin po yung kanyang motor pan. Kaso po, nahugot yung pinakasakit ng motor pan. Dito muna po tayo dito sa makina. At isesetting natin yung makina muna. Para magumanda na yung andar. Masyadong palyado at namamatay. Kaya kahit na magawa po natin itong kanyang pan tsaka sa aircon, hindi rin po natin andar yung aircon at mates kasi namamatay po siya pag inano natin, inon natin yung aircon. Kaya ang gagawin po natin, ayusin muna po natin ditong makina. Tignan nyo po yung makina, talagang hirap na hirap at rattle po yung makina, talagang palyado at may singaw pa. Kaya hinahanap ko po yung singaw bago ko mai-adjust ng todo. Balance po yung pag-a-adjust ng carburetor sa gas, sa hangin. At parang may barado itong carburetor dahil na-stuck po ng matagal. Kaya ang gawin natin, sikapin natin makuha lang sa walang gastos at sa adjust lang at balance sa mga gas at saka sa hangin at saka sa ano ng aircon para gaganda yung andar at mapatino natin na walang gastos, hindi magagastos yung customer. Madali lang po itong gawin, konting tiyaga lang at hanapin natin kung saan talaga yung depekto ng carburetor na to. Carburetor lang po to. Siguro naman kahit na anong klaseng sasakyan na dumating sa atin, kailangan magawa natin na hindi nagagastusan at may ngiti sa ano ng customer para balik-balikan tayo. Ganun po yung
ano namin dito sa shop na hindi aalis yung customer na may asim sa muka. Kailangan laging nakangiti pag umaalis siya at ginagawa po natin lahat para maayos natin yung mga ginagawa natin. At sa gabay ng nasa taas, siya po yung nagbibigay sa akin ng lakas at talento. At siya po yung pinaka may takakda nito. Kinairan po lang natin sa atin yung ating kaalaman, kaya pagyamanin po natin sa magandang paraan. Ayan po. Paliwanag yan, sir. O, ano yan? Tayo magkalasot sir. Okay, sir. Salamat. May singaw, may singaw. Ayan, pero maganda na po at konting himas na lang at okay na. At maraming salamat po at nagawa na naman po natin ito sa tulong ng nasa taas. At siya po ang instrumento lang po tayo at siyang may alam sa lahat. Kaya o hindi po tayo dapat magmayabang at kung ano yung binigay na talento sa atin, pagyamanin po natin sa magandang paraan at nagagawa natin sa maayos na paraan. Salamat po at sana lagi nyo puntang pilitin yung mga video ko. I-share na rin po at comment kayo kung anong kailangan ko pang gawin para malaman ko rin yung pagkukulang ko sa mga ginagawa ko at anong gusto nyo gawin ko pang may share ko sa inyo. Salamat po. Yan po, konting adjust na lang po sa kanyang hangin at konting adjust sa kanyang gas pa para ma-minor ng todo at makakatipid pa yung may-ari at yung makina gaganda pa yung konting andar. Yan, konting timpla lang po at makukuha na natin yung talagang pinakamagandang andar ng makina. Ang ina-adjust ko po dyan yung air niya, yung hangin. Tinitimpla ko po para lalong gumanda yung andar at saka yung Gumanda gas. na yung andar. Aircon mo yan. Oh, yan no. Wala yung ano ay. Okay na. Nagana pala sa ulo. Oh, tingnan mo kung lalamig. Mga yung aircon. Patay mo yung aircon. Aircon mo dyan. Yun, mamandam na naman preso. Kasi itong blower mo, papatay mo muna. Pati makina. Okay na. Dadalhin ko. Oo. Eh, baka magkita yung pati yung ilalim ko. Pero makina, okay naman na. Okay na. Bago, tensyon ko talaga yan. Yung baguhan. Dito kayo pakandun sa'yo pagka kami sa biyahe. December siguro tayo. Dito pa na. Wala, hindi ko pinagawa sa iba to eh. Dala na ko tayo eh. Kasi laki ng gastos hindi ayos, no? Oo nga tayo eh. Okay lang, at least experience sa akin. Experience na lang dyan. Ayun po, ibababa na po natin yung motor pan kasama yung holder at disconnect natin itong kuryenteng to para ma-disconnect na maibaba na po natin. Ayan po yung motor pan na yun po yung blade. Nakakalas na natin at kinakalas natin mga tornilyo ng motor pan para mapabili na natin sa may-ari. Yan po, tatlo po yung tornilyong yan. Ayan po yung motor pan at ayan po, nakabili na po siya. Sinusukat natin dyan pero nakalabas po yung motor pan. Tatama sa radiator, kaya ang gagawin po natin, bubunutin natin uli yung motor pan para i-remedyoin natin kung anong magandang gagawin. Bili ka ng washer. Masaya tayo. Oo, tatama lalabas Mailan tayo? Yung ganito Sa mga 12 piraso. 12 piraso. Kung makapal naman, kahit siyam lang.
Para rito, no? Ikakalang ko rito para hindi lalabas. Ikakalang ko rito. Dari water. Oh, no. Oh. Ito po yung ano, modify na lang natin. Eh, hindi ka mukha masyado ito. Dito, linitan natin para pumasok dito. Para pumasok lang dito kasi hindi papasok dito yan, no? Yun, no? Kasi yung, tingnan nga. Ito yung ano, hindi talaga magkamukha dito. Ito. Yan, no? Ito may ano, may guide dito, may ano rito. Parang washer. Yan, no? Ito naman, ano siya, plain lang. Ngayon, i-ginray na lang natin para pumasok dito siya. Papasok dito sa loob, yun, no? Kasi hindi papasok din sa plastic dito. Dito tulad nito, pumapasok ng diretso yan. Ayan. Ayan, no? Ayan. Kaya itong gagamitin natin. Ayan. Ginano na lang natin, ginray. Ayan, no? Ito, para pumasok dito. Para pumasok dito, ginray natin to. Ngayon, ang ano, yung base, lalabas ngayon siya dahil medyo matangkad konti. So, mataas yung isa. Eh, ngayon lagyan na lang natin yung spacer to. Spacer dito. Manisan kasi mahirap talaga yung mga pyesa niya. Lagyan na lang natin yung spacer para matras. Dito siya. Oh. Atin nawanan ng alas 12. Alas 12 yan. Tayo. Hello, sir. Wow, sige. Okay. Mga, sige. Ay, minamadali ako ng isa. Ay, sandali. Ipapasok pa natin yung washer. Yan ang ano tayo. Para ano siya. Wala. Yan. Parang lumayo tayo, no? Oh, para matras siya. Matras. Para atras siya. Eh, ganyan lang ang ano eh. Di ba? Paraan. Yung isa. Siya. Tawagan tayo. Kami ang followers na yan. Wala mo eh. Nakasubscribe ka na sa akin. Oo na. Ano ko na, nasundan na kita. Po, ganyan lang po ang paraan natin para magamit kesa sa mag-overheat, no? Mahaba naman yung ano natin, tornilyo. Oo. Kung mahirap niyan, baka tatama rito. Kung hindi tatama, huwag sanang tumama. Oh, sakto. Okay lang.
natuto. Naging bagay talaga eh. Oh, nandyan na. Naka-aircon yan, no? Yun! Ayan pa, si Panta, no? Hindi na. Kahit, ayan po, umaandar na parehas. Naka-aircon na po yan. Lagay ko lang yun, no? Ayan po. Naka-aircon na po yan, umaandar. Tapos, kumanda na yung andar ng magina niya. Ayan. Wala nang pisik kanina ang namamatay pag in-aircon mo. Tapos, kahit hindi naka-aircon, namimisik. Kaya po, timing na timing na. In-adjust ko lang po yung carburetor at saka chimyok ko lang na ano na. Sa area at saka yung sa ano niya. Pati sa aircon. Okay, salamat po.